Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 6, 2023. Ang pag-uusapan po natin, ito na naman pong bagong aligasyon nitong si Congressman Arnie Teves na sinasabi niya, ang mga Teves daw po, tataniman daw po, hindi lamang ng firearms kung hindi explosives. Sinasabi niya rin na nagpadala daw ng tatlong hitman para patayin ang kanyang kapatid na si Pride Henry Teves diyan po sa Negros Oriental. At iba pang mga akusasyon sa kasalukuyang mga kalaban niya di umano sa politika. At alam naman natin kung sino po ang tinutukoy niya na mga kalaban niya ngayon. Walang iba kung hindi ang kasalukuyang gobyerno. Kasi ang sinasabi po nitong si Congressman Arnie Teves, lahat po ng mga nangyayari sa kanya ngayon ay produkto lamang ng pamumulitika sapagkat hindi po siya kaanib ng Marcos administration kaya ang tawag niya nga lang kay Pangulong Bongbong Marcos BBM at saka nakikita niyo naman dito sa hashtag na ginagamit niya ngayon sa kanyang mga kaliwat kanang press conference hashtag #logo media blackout mataas na presyo ng produktong petrolyo pulburon tambaloslos Martial 2.0 at iba pa. Mga nadidinig po nating kataga, hindi dati galing kay Arnold Potebes kung hindi sa mga vloggers na talagang ang ginagawa ay siraan lamang ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at ang administrasyong ito. Kaya makikita nyo rito mga tol kung gaano ka-orchestrated ngayon ang publicity na ginagawa po nitong kampo ni Tebes kasama po ng mga vlogger na ito nagpapakalat po sila ng mga maling impormasyon sa harapan ng publiko. And worst sa ngayon, parang pinalalabas pa nitong si Arnold Putebes na siya ang kawawa, na siya ang naaapi, siya ang pinipersecute. Mukhang nililihis niya talaga ang atensyon ng publiko na ang kawawa dito, yung pamilya ng mga napas lang sa Negros Oriental, partikular noong March 4, 2023. Sampung katao ang pinatay. Kasama po diyan itong si Governor Ruel de Gamo. Balik po tayo dito po sa ating pinag-uusapan. Meron pong live stream kagabi. Ito pong si Arnold po Tebes. At katulad po ng mga sinambit ko kanina, pinagbibintangan niya na naman ang kasalukuyang gobyerno na siya po ay tataniman ng mga ebidensya hindi lamang firearms kung hindi mga explosives. I mean, tataniman ang kanyang mga kamag-anak, mga property ng mga nabanggit po na kontrabando. Ayun po yan sa kanya. At sinabi niya rin po dito po sa live stream niya na maiksi na nagpadala daw po ng hitman para patayin ang kanyang kapatid. Aba, parang gawain kaya nila yun mga tol? Kaya naiisip niyo yun ito nitong si Arnulfo Tebes? Kasi yung mga ganong idea, kapag ka hindi mo gawain, hindi mo maiisip. Sabi niya, base daw sa kanyang informant, A1 daw. Pag, pag sinabing A1, ibig sabihin, completely reliable, confirmed by other sources. Ayun po yung evaluation sa intelligence. Ibig sabihin, tiyak na tiyak po ang impormasyon ito. Pero bago tayo magpatuloy, kailangan manggaling mismo yung mga sinasabi natin sa pibig nitong si Arnold Potebes. Panoorin po natin ang mga paratang na yan nitong si Congressman Arnie Tebes patungkol po sa mga sinasabi niya na pagtatanim ng ebidensya sa kanyang pamilya o kamag-anak at sa kanyang mga property. Mga palangga, magandang gabi sa lahat. Um, video ako ng kahit late na dahil meron na naman akong timbre na gagalawin na, ang next move nila ay titirahin yung mga bahay, lugar, mga sasakyan ng mga teves at lahat ng malalapit sa akin. Um, may specific instructions na lagyan talaga ng explosives other than high-powered firearms ilalagay din. At sino... <laughs> Natatawa talaga ako sa wild imaginations nitong si Congressman Arnie Teves eh. Eh alam nyo pala na may ganyang gagawin sa inyo eh dapat, ireklamo nyo na kagad. Imposible naman, Congressman Arnold Potebes, na sa yaman ninyo, sa lawak ng kapangyarihan ninyo, sa mga abogadong nagtatanggol sa inyo, imposible na walang makakasuhang pulis. Dati akong pulis eh. Alam nyo, ang kong mga kasamahan. Hindi pa nga ma yung tao pero nakakasuhan kasi nagkakamali sila. How much more kung itong intentional na pagtatanim ng mga ebidensya? Alam nyo ba mga tol kung ano ang kaparusahan sa mga nagtatanim ng ebidensya na mga alagad ng batas? May kanya-kanyang probisyon sa batas pero ang babanggitin ko lamang sa inyo yung Republic Act 10591, Section 38, I hope tama yung pagkakaalala ko, ang kaparusahan ng pagtatanim ng firearms ng mga pulis sa isang inosenteng tao ay merong pagkakakulong ng hindi bababa sa labing dalawang taon at hindi lalagpas ng dalawampung taon. Eh, mas malupit yung Republic Act 9346 or yung Explosive Law kasi kapag ka ikaw nagtanim ka, alagad ka ng batas sa isang tao na inusente ng bomba o explosives, e eh mapaparusahan ka ng reklusyon perpetua. Pagkakakulong ng dalawampung taon at isang araw hanggang pung taon, iririsk ba ng mga pulis na ito ang kanilang integridad, ang kanilang karangalan ang kanilang pagiging pulis para lamang palabasin sa harapan ng publiko na ikaw ay may kasalanan. Tingin ko hindi nila gagawin yon dahil hindi ka ordinaryong tao, Congressman Arnulfo Tebes. Ikaw ay isang kongresista. Sabi nga ng House of Representatives, nasa likod kanila. Ano? Nasa likod mo sila susuportahan ka ng house basta tama. E eh kung tataniman ka ng ebidensya, tapos hindi naman, kumbaga kung tataniman ka ng ebidensya at mapapatunayan na ang mga yon ay gawa-gawa lamang, sigurado mamalasin yung magtatanim sa'yo. Kaya mag-iisip-isip ang mga to. Higit sa lahat, may mga abogado ka na mga magagaling. Si Atty. Ferdinand Topacio, pinangungunahan ang legal team mo. Kung ito gawa-gawa lamang, eh dapat meron ng mga nakasuhan. Napansin nyo ba mga tol? Sinabi na rin niya ni Congressman Arnold Putebes sa mga nakalipas na mga vlogs niya na nagtanim daw ng ebidensya kaya may mga nakuhang firearms or contraband doon sa kanyang mga property na ni-raid ng ating mga kapulisan in the past months. May mga nakasuhan ba? Wala. Kasi lahat ng sinasabi nila gawa-gawa lamang. E eh, syempre, pang nagkaso ka, kaakibat niya ng ebidensya. Hindi pa pwede dahil sinasabi mo lamang. Katulad ng ginagawa ngayon itong si Arnold Putebes. Tuloy natin ang sinasabi niya rito, mga tol. Kung man ang nasa lugar na yun, huhulihin. Kung mangyari man ito, ngayon pa lang, uh, gusto kong malaman yun na hindi naman ako ganun katanga, di ba, na may makukuha pa sa bahay ko kung meron man or sa mga bahay ng mga kaibigan ko, kasamahan ko, kamag-anak ko. Sa madaling salita mga tol, ang ginagawa na ito ni Arnold Tevez ay mind conditioning ng publiko. Na in the event na merong matagpuan sa kanya, ang gusto niyang mangyari, iisipin ng taong bayan na ito ay gawa-gawa lamang, na ito ay bahagi lamang ng persecution sa kanya ng kasalukuyang gobyerno mind setting ano getting the sympathy of the public yon ang nakikita po nating intensyon dito nitong si Arnold Teves inuulit po natin kung talagang siya ay walang kasalanan kung talagang pangalawang punto walang mga eksplosibo sa kanyang tahanan o property at kinalaunan kinakitaan ito ng mga nabanggit na kontrabando, madali po nilang mapapatunayan niya na yan po ay tanim lamang. Pero hanggat ito ay kanilang kiniklaim lamang sa harapan ng media, sa harapan ng publiko, eh malabo po iyang mangyari. Ano? Hindi po itataya ako, pulis, hindi ko itataya kahit utusan ako ni Secretary Benhur Abalos. E pag nagkabulil na suhan, sino ba mananagot? Ako bilang pulis, matatanggal ako sa trabaho. Igit sa lahat, ako ay makukulong. O, basahin ko ha, para malinaw tayo rito kasi baka iniisip ninyo, nasa isip ko lang yung mga sinabi ko kanina. Sabi dito sa Republic Act 10951, Section 38, Liability for planting of evidence. Hindi ko na maipapakita sa inyo pero binabasa ko ngayon mismo yung batas. The penalty of mayor in its maximum period shall be imposed upon any person who shall willfully and maliciously insert, place or attach directly or indirectly through any overt act or covert act any firearm or ammunition or parts thereof in the person, house, effects or in the immediate vicinity of an innocent individual for the purpose of implicating or incriminating the person or imputing the commission of any violations of the provisions of that law. Medyo sumobra ako ng penalty. Kasi nasabi ko kanina, 12 years and one day to 20 years, mali po yun. Ikokorek ko ang sarili ko. Ang penalty lamang ay 6 years and one day to 12 years. Ganun pa man, may pagkakakulong pa din. Ano? Hindi ko itataya ang aking sarili kung ako pulis Makukulong ako ng anim na taon at isang araw hanggang 12 taon para taniman ko ng ebidensya itong si Arnold Puteves na alam kong napakamakapangyarihang tao at mayaman na kayang i ang, ang puwersa ng batas para mapalabas na siya ay talagang walang kasalanan kung yon ang totoo. Pero hindi tayo naniniwala mga tol. Ito ay mga claim lamang nitong si Arnold Puteves. Tuloy natin ang sinasabi niya po dito. Huwag nyo naman sanang galawin ang aking parents. Matatanda na sila may sakit pa. Narinig ko kasi gagalawin din yung bahay namin sa BF Homes. Wala kayong makukuha doon unless lagyan nyo. Anyways, um, <laughs> yun naman pala eh. Wala silang makukuha unless lagyan nila. Unang-una, property mo yan sa BF Homes. May mga tao dyan sa paglalagak o pag-iimplementa ng search, dapat may witness. Basic yan. Hindi gagawin ng pulis na mag-search warrant ng walang witness. At bago makapasok sa property ninyo ang mga pulis, dapat nandoon na rin ang mga witness. Hindi pa pwedeng mauna ang mga pulis bago ang witness. Saka may mga kamera na ngayon, nire-required na ng Supreme Court na ang mga pulis na nag implement ng search warrant dapat nakabody worn camera. Otherwise, maaari silang magkaproblema sa mga ebidensya na makukuha nila. O. Kung mga nakakamera ang mga yon, kaakibat pa ng mga witness na daladala, pati daladala nila, o kaya yung mga available doon sa area, I'm sorry, hindi pala daladala yung available doon sa area kasi elected public officials usually yan ang witness. Saka in the presence syempre ng may-ari ng premises o kayang representative. O yun po yung mga requirements. Hindi pa pwedeng magkaroon ng pagtatanim. Dahil pag nagtanim, makikita. Pag nakita na nagtanim, kulong. Six years and one day to 12 years. Pagka-explosive, reclusion perpetua. 20 years and one day to 40 years. O, tuloy pa natin ang sinasabi dito, ha? Ni Palangga. Sa <laughs> team na natanggap ko, may tatlong hitman na pinakawalan sa Negros para tirahin ang aking kapatid na si Henry. O, uh, yan, mga kapatid at kamag-anak, pati ang aking mga kaalyado sa politika. At Bakit titirahin yung kapatid mong si Henry at mga kaalyado mo sa politika? Anong Anong essence nun? Ano mga tol? Eh baka kayo-kayo magpapatayan dyan. Tapos ibibintang nyo sa gobyerno. Sacrificial lamb yung kapatid mo. <laughs> Hindi gagawin ng kung sino man ang pinagbibintangan nitong si Arnold Tebes na patayin si dating gobernador Fried Henry Tebes dahil una sa lahat, kinalaunan makakasuhan yun eh. Para saan at papatayin siya? Ngayon, kung sa wild imagination nitong si Congressman Arnie Tebes, nagpadala daw ng hitman at pinatay, e eh baka gawain nila yon, Baka sila talaga ang nakakaisip nun. O kaya ngayon mga tol, i-condition din natin ang isip natin. Na kapag merong nangyaring hindi maganda sa mga tauhan nitong si Arnulfo Teves even sa kanyang kapatid, e eh baka sila-sila ang naggawaan nun para ibintang sa kasalukuyang gobyerno. Walang pinagkaiba yan eh. Sa nakalipas na panahon, di ba? Pinatay si Nino Yakino. Tapos ibinintang sa dating Pangulong Marcos Sr. O baka ganun yung naiisip ng mga ito. Isa sakripisyo ang kanilang kamag-anak, kaibigang, kakilala. Para lamang merong maibintang sa kasalukuyang gobyerno. Pero hindi ako naniniwalang magagawa nila yan. Kasi unang-una, hindi nila kontrolado na ang isip ng mga tao sa kasalukuyan. Kahit sabihin mong kaibigan mo, iiwasan ka na eh. Kahit sabihin mong pinagkakatiwalaan mong tao kung sa tingin niya, di pa naman siya nadadamay, iiwasan ka na. Ililigtas na nila yung kanilang mga sarili dahil tiyak, kinalaunan, itong si Congressman Arnold Potebes, lalabasan po ito ng warrant of arrest at ito magiging wanted sa batas. Sa ngayon kasi hindi pa po ito wanted eh. Pero darating ang punto na magiging wanted po ito. At ang sino mang taong makikipag-ugnayan dito, lalong-lalo na ito ay deklaradong terorista, eh maaaring magka-problema sa ating batas. Maaaring madamay, makasuhan at panagutin ng ating gobyerno. At mga kaibigan, kung sino man ang mauna. Uh, itong timbre na to ay alam niyo naman parating iwan ng ating timbre. So, ngayon palang inuunahan ko na. Dahil pa malapit sa gobyerno itong ating mga katunggali sa politika. Kaya, Kaya tayo ngayon nagre-react. Kasi lagi niyang sinasabi yan eh. Dahil malapit sa gobyerno itong ating katunggali sa politika. Sino ba katunggali nila sa politika? Sila Mayor de Gamo. Unang-una, hindi ito usapin ng politika may pinatay. Pinatay si Governor Ruel de Gamo. At ang paniniwala ng pamilya de Gamo na nakabase sa mga ebidensya at testimonya, ikaw, Congressman Arnold Potebes, ang nagutos kasama ng mga taong kasabwat mo pati si Governor dating Gobernador Pride Henry Tebes yung mga taong nahuli o sumuko na nasa posisyon o nasa kustodiya ng ating authority sa kasalukuyan, ikaw ang unang ikinanta. Unfortunately, baka dahil sa hindi nating malamang dahilan, baka sa pera, nagsipagbawi ito sa kanilang mga testimonya. Pero yung kanilang mga sinambit, hindi na yun mababawi. Bagamat, syempre, yung unang pahayag nila, hindi na pwedeng gamitin bilang ebidensya, pero maraming mga ebidensya pa ang sinasabi na mag-uugnay sa iyo sa pagkakapatay kay Governor Ruel de Gamo. Ngayon, sa mga supporter nitong si Congressman Arnie Tebes, pati yung mga nagbabalansi daw sa mga pagkakataon, inuulit ko, kung sa tingin ko o sa tingin ng publiko, guilty itong si Arnold Putebes, wala kayong magagawa. That is our opinion. Hindi kami korte. Kaya hindi kami ang magsasabi kung siya ba ay walang kasalanan o may kasalanan. Pero kami ay may mga opinyon na pwedeng ipahayag sa harapan ng publiko. At hindi nyo yon mapipigil. Ang opinion na yan, hindi ibig sabihin yan guilty na. Sa harapan ng batas, itong si Arnold Potebes. Dahil sa harapan ng batas, he enjoys the presumptions of innocence. Pero sa harapan namin, sa aming mga isipan, base sa mga nababasa namin sa balita at inilalabas na mga impormasyon ng ating gobyerno at nating otoridad, ng ating mga otoridad, eh hindi mawawala sa aming isipan na paniwalaan na itong si Arnold Putebes ay meron talagang kinalaman sa pagkakamatay ni Governor Ruel de Gamo. At hindi yan pamumulitika. Hindi porket si Governor Ruel de Gamo ay sumuporta sa nakaraang kandidatura ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos. I eh gagamitin na yon para ikaw ang ipin ipindown. Hindi yon makatarungan o makatarungan. Hindi ganon si Pangulong Bongbong Marcos. Kung meron talagang iba mara na maaring suspect o taong nagpapatay dito kay Governor Robel De Gamo, yon ang pagtutuunan ng puwersa ng batas ng ating gobyerno. Pero wala eh. Ang mga ebidensya, ikaw ang tinuturo. Paano nyo ngayon yung sasabihin? Na wala kang kasalanan? Eh ang sinasabi ng mga ebidensya na hawak ng ating otoridad, ito, ikaw, ito ang mga ebidensya, ito ang nagdidiin sa'yo. Sabi nyo, mahina ang mga yon. Eh bakit ayaw nyong mag-file ng counter-affidavit? sa ating prosecution. Nang sa ganon, doon pa lamang hindi nakakitaan ito ng probable cause at hindi na ito umakyat pa sa korte. Pero hindi nyo ginagawa. Kasi alam nyo sa sarili ninyo kung ano talaga ang totoo. Simple lang naman yun, di ba? Kung wala kang kasalanan, haharapin mo yan. Merong complaint, tabi David. Magpapail ka ng counter David mo. Pabubulaanan mo ngayon ng mga countervailing evidence, yung mga ebidensya na inilagak ng mga nagre sa prosecution. At balanse eh, ang pag-appreciate dito dahil nga meron due process. Ngayon, kung talagang sabi nyo, bias ang prosecution, aabot sa korte, eh definitely hindi po bias ang korte. At doon, yung mga sumusuporta sa'yo, pati yung mga nagsasabi na you should be presumed innocent, doon malalaman sa korte kung ikaw ba talaga ay walang kasalanan. Pero inuulit ko, ha? Ah, ang publiko, court of public opinions ito, ha? Ah, wala kayong magagawa. Hinusgahan nyo si, Dat, si Pangulong Bongbong Marcos bilang tax evader, bilang magnanakaw, bilang sinungaling, nang wala naman kayong mga ebidensya. Tapos kami, na umaasa sa ebidensya na ipinapakita ng ating gobyerno pipigilan ninyong magsalita ng aming saloobin na sa aming pananaw, guilty, itong si Congressman Armul Potebes. Tuloy tayo rito, mga tol. Kaya nila itong gawin. Anong klaseng gobyerno na ito kung mangyari man? Again, nagvideo ako kahit gabi na dahil ayokong mahuli. Baka kasi bukas gawin na nila kaagad itong mga <laughs> ito. Sa akin, Baka bukas, eh, meron bang nangyari ngayon? Wala naman ah. <laughs> Makikita nyo talaga dito mga tol. One, one step ahead ang isip nitong si Arnul Putebes. Pero hindi dahil sa pabor para sa kanya kung hindi parang mina-mindset niya lamang yung publiko na in the event na may makuha sa kanya, palabasin niya sa harapan ng publiko na gawa-gawa lang yon. Oh, look Tingnan nyo, may nakuha doon sa property ko, pero katulad nung sinabi ko sa inyo, tanim lang po yan. Ganon yung gustong iset nito sa isipan ng publiko. Pero babalik tayo sa mga sinasabi ko kanina. Kung ikaw, pulis, hindi mo isasaalang-alang, o isasaalang-alang mo, rather, yung iyong pagiging polis, dahil hanap buhay yan, trabaho mo yan, diyan mo binubuhay ang iyong pamilya, kaya hindi mo gagawin ang pagtatanim ng ebidensya. Otherwise, matutulad ka doon sa mga pulis na nakakulong ngayon, yung naniwala. Naniwala doon sa dating pangulo na nagsasabi, kill them. E pinatay nga nung mga pulis yung kanilang mga suspect. May nagawa ba? Napardon ba ng dating pangulo? Yung pumatay kay Kian de los Santos. Yung pumatay doon sa dalawa, itinapon sa Bulacan, saka sa Quezon City. Napardon ba yon? Wala kasi yon puro salita lamang. Kaya dapat kung ikaw pulis ka, mag-iisip ka. Lagi, sa, lagi naming iniisip yan, no? ako nung pulis pa, buntot mo, hila mo. Pag mag ka, professional ka nga eh. Nakapagtapos ka ng apat na taon eh, bakit ka, susu bakit ka susunod sa isang illegal na order? Sabi sa ten duties and responsibilities ng ating kapulisan, always obey the legal order of your commander. Basic yon. Lagi kang sumunod sa iyong commander pero dapat legal. Ang pagtatanim ng ebidensya, illegal. Kaya hindi mo dapat sundin yun. Ano pa sinasabi dito nitong si Congressman Arnold Potebes? Mag-anak, aking mga kaibigan, kumanda kayo sa kanilang next move. Hindi ko man kayo matawagan lahat, kaya ginawa ko na rin, minarapat ko na gawin dito sa social media na magpaalam sa inyo ang timbre na natanggap ko kani-kani na lang. Again, tayo ay mag-ingat at mga kalangga, tandaan nyo ang aking sinabi na ito na naman ang susunod nilang plan. Pwera sa mga bahay at mga lugar, pati mga sasakyan, may specific instructions exactly sila na lagyan ng mga illegal na bagay. Sa lahat ng mga lugar namin at sasakyan, other than explosives at firearms, palagyan din ng droga yun yung specific <laughs> pati pagtatanim ng droga oh punta naman tayo sa pagtatanim ng droga ano ang parusa sa isang public officer na no nagtatanim ng droga sa kanyang sa isang innocenteng tao death pero siyempre, wala na tayong death life imprisonment ang parusa Section 29. Tingnan nga natin sa Republic Act 69.75, uh, 91.65. Ano ang sabi po dito sa batas po na ito? Baka sabihin ninyo, nag-iimbento ko dito eh. O ano ang sabi dito sa Section 29? Criminal liability for planting of evidence. Any person who is found guilty of planting any dangerous drug and or controlled precursor and essential chemical regardless of quantity and purity shall suffer the penalty of death kamatayan pero by operation of republic act 9346 the act prohibiting the imposition of death penalty wala na po tayong kamatayan kaya sa madaling salita ang parusa sa nagtatanim ng ebidensya kahit ikaw ay public officer o hindi public officer life imprisonment oh bakit mo gagawin magtanim ng ebidensya? E eh, delikado. Baka makulong ka ng habang buhay. Instructions nila. Grabe na talaga ito. Sobra na yung inyong ano, persecution too much. Alam niyo mga palangga, kailangan nila gawin lahat ng ito. Hindi lang para mas lalo kaming madiin at masira yung pamilyang Teves at mabigyan ng daan ang pagpapaupo sa kanilang mga kasamahan. <laughs> Isa pa nitong... Pa Mabigyan daan ng daan ang pagpapaupo sa kanilang mga kasamahan. Talo kapatid mo. Congressman armul Po talo. Hindi na kinakailangan pang gumawa ng mga ganyang kaparaanan para lamang maupo sila. Kasi nakaupo na nga yung dating gobernador na Pinas lang eh. Nakaupo na siya eh. Balik tayo dun sa kwento. Ano ba ang nangyari sa nakaraang halalan dyan sa Negros Oriental? Sabi, nanalo si Pride Henry Tebes bilang gobernador. Pero may pending na petition for declarations as nuisance candidate ang isang certain Ruel de Gamo na kumandidato din sa pagkagobernador dyan sa Negros Oriental. May 9, 2023, idineklara na panalo itong si Pride Henry Tebes bilang gobernador. Pero makalipas ang ilang buwan, sabi ng division ng COMELEC, deklaradong nuisance candidate si Ruel de Gamo. Ang epekto, ang mga botong nakuha nito malilipat sa totoong Ruel de Gamo. Sa pagbilang ng mga boto, talo na si Governor Pride Henry Tebes. Meron ng bagong gobernador. Kaya October, iproklama bilang gobernador itong si Governor Roel de Gamo at siya ay nanungkulan bilang gobernador. Agrib, nag-file ng motion for reconsideration at apila hanggang sa umabot sa Korte Suprema. February 14, inilabas ng Korte Suprema 2023 ang desisyon nito affirming the decision of the Comelet and Bank declaring the winner na si Governor Ruel de Gamo diyan sa Negros Oriental. After lang ng ilang linggo, pinatay si Governor Ruel de Gamo. Sino ngayon ang masisisi tapat? Ang mga de Gamo pa rin? Eh nakaupo na nga sila. Sino ang merong political na motibo kung titingnan natin? Alam nga namang mga de Gamo, nakaupo na sila. Ano yun? Papatayin ko sarili ko? Ipapapatay ko sarili ko? para lamang ipin down ang mga Tebes, etalo na nga kayo. Sa pagkakongresista, hindi naman inaagaw sa iyo ang posisyon mo dahil wala ka namang nakalaban diyan, walang lumaban sa iyo. Pero ang katotohanan kasi, hindi ito politically motivated mga tol. Katulad ng sinasabi nitong si Arnold Tebes. Perhaps, perhaps ang killing kay Governor Weldegamo Gamo is politically motivated. Dahil ang sinasabi nga, kaya pinatay si Governor Ruel Degamo dahil natalo yung kanyang kapatid. Pero wala tayong pakailang na doon. Bahala na ang, ang ating mga otoridad na ipurso ang kaso na yan. Ang pinag-uusapan natin dito, itong mga sinasabi nitong si Congressman Arnie Tebes. Mga pagmamindset sa harapan ng publiko na kaya lamang siya pinipersecute sa kasalukuyan eh dahil kalaban siya sa politika, kalaban ng ating Pangulong Bongbong Marcos, at yun po ay hindi totoo. At bilang supporter ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi tayo dapat manahibig dyan. Ipagtanggol po natin si PBBM. Lalong-lalo na sa mga vlogger na mga sumusuporta dito at nagpapakalat na lahat po ito ay persecution lamang ng kasalukuyang gobyerno. Inuulit ko, wala po iyong katotohanan. With that, I hope kahit paano meron kayong natututunan sa ating maikling live streaming. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Bago po tayo pansamantalang maghiwahiwalay, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout po sa inyong lahat.